So guys, ayan ang ating palitaw. Ang pandan palitaw. Ayan. So yummy. Super delicious. Hi guys! Welcome back again to my humble kitchen. Today's vlog is gagawa ako ng pinoykakanin, ang palitaw. Yes, pandan flavor siya. Gagawa ako ng plain at gagawa rin ako ng pandan flavor. So, alam niyo na naman to, marami sa inyo nakakaalam ito, pero itong video to ay para sa mga hindi pa nakakaalam. I'm sure meron pa hindi pa nakakaalam. Kasi ako kailan ko lang din nalaman. So, ayan, ngayong alam ko na, ituturo ko naman sa inyo, share ko sa inyo ang nalaman kong paggawa ng palitaw. So, madali lang siya for ingredients lang. Plus 5 ang extra pandan flavor. So, let's get started, guys! So, kailangan natin ng glutinous rice flour at desiccated coconut at sugar. Siyempre, kailangan natin ng sesame seeds. Yan, tutoast natin siya at ang pandan flavor. And this is not a sponsored video. So, start na tayo. Gumawa ng dough. Lagay tayo ng 1 cup of flour. Then 1/2 cup of butter. Then the 1/2 cup of water. Lagyan natin siya ng teaspoon of ready na siya.
Eto na ang pandan palitaw at ang plain palitaw. Ayan. Super yummy siya. Ayan. Perfect for handaan, kahit anong okasyon. Ayan. So, gawa na kayo guys. Super sarap, super dali, at konti lang ang ingredients niya. So, thank you for watching guys. See you on my next video. Keep safe everyone. Hugs to all. Bye!